Wala man akong na-back ba? Da. Maulit ka gira bala. Happy. Kaya rin na sa cellphone ko. Yung naman sa may bag ko. Pero yung iba din man pwede makabak na nagiling. Huh? Ba't bigla nag-back yun? Biglang nag-back. Hindi ko alam. Tinatouch ko lang yung screen tapos na-back siya tapos hindi na nakabalik sa live. Kaya nag-ulit ako. Bakit ganun? Check ko nga. Hi, guys. Lipat kayo sa isa kong live. Lipat. 6%. Yung isip mo usip yung akit ka. Mama, so, si George ko, so, power bank. Hi, guys. Welcome ulit. Paano muna ako inapakonek? Sana wala sa mo. Ay, unang sala. Hi po. Dito na lang kayo guys ulit. Sorry. Alam mo naman ang password ha. Sa eh. Ha? Alin ko daw? Shout out. Kaya nga Kuya Kenneth na bakit ganun? Bakit? Oh. Bakit biglang nawala doon sa isa? Check natin. Oh, na-post na. Na-post mo na? Ay, hindi man. Ano lang. So, yan. Lipat kayo. Pati kayo maglipat. Nagbago, guys. Wait lang. Saka dating tarang. Hindi ko alam ba't nabak yun. May bago. Nag-live ako. Bago. Nawala kasi. Nag-message sa akin si Kuya Aleman. Si Kuya Joseph. Kay si daw, ba't daw nawala? Dito na, guys, lipat kayo. Kuya Kenneth, sabihan mo sila. Lumipat sila dito sa isa. Gumawa ako ng bago, di ba? Ba't hindi? Lipat kayo, guys. Yun! Thank you po. Farkera. Mag-thank you ka punso. Binati kanila. Ba't naglalapo? Ayun, loading. Magme-message sana ako na lumipat kayo dito sa bago. Usog ka nga, mainit na. Hello, mahal. Matutulog ka dyan, mahal. Ayun. Diyan ka ang wifi. Maluya. Mahina. Ang pangit na dito mag-live sa atin. Wala nang magandang signal. Oh, ilang taon ka na daw, bunso? 13 na po siya. 13. Guys, yung mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe po kayo. Thank you. Thank you so much. Loading. Ano ba yung signal ko?
Okay ba yung signal ko or malabo? Wala kasi itong ano. Lipat po kayo. Lipat-lipat guys. Okay na ba? Grade 7 na. Yes po. Grade 7. Open na yung una mo na. Open. Hindi. Wag na kayo doon. Sa una. Dito na po kayo. Sa bago. Don David. Kumusta po kuya Don? Happy birthday daw, Rain Bello. Happy birthday daw. Mag-thank you kay kuya Don. Thank you po kay Dan. May bago akong ano. Dito kayo sa bago ha. Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Thank you so much. Shoutout Bicolana girl. Watching from Cagayan de Oro City in Mindanao. Desiderio Salvador. Hello, hello. Buti nag-comment ka sa kabila, BJ. Baka hindi ako makalis dun. Hala, Kuya Romel. Grabe man yun. Kill Eye. Happy birthday daw, bunso. Pasok. Sino? Si Kuya Rico. Si Kill Eye? Ay, oo nga pala. Naalala ko na kasi nabasa ko na yung Kill Eye. Si Kuya Rico yun, di ba? Si Kuya Rico. Ayan, lipat kayo dito guys sa isang live. Dito kayo magpalipad. Magpalipad kayo. Palipad kayo guys. Ay! Okay lang, BG. Busy palagi sa work. Ganun po. Go lang, work lang. Happy birthday sa kapatid mo. Happy birthday daw sa'yo. Malabo ba? Pag feeling ko malabo. Ah, okay. Aram ko na. Kung na. BG, jaketan mo si Rain B. Solid din yan. Okay po. Noted po. Moderator. Tama ba? Standard guys. Ano yung parcel? Tado. Kuya. Dana. Bilis na makapunta ka sa Kamsur. Baka po sa bakasyon. Solid lagi. Lakay, hello po. From Manila, Mandaluyong. Happy birthday daw, bunso. From Mandaluyong. Sabi ni Sir Lakay. Mega loud. Tama ba? Shout out sa inyong lahat. Apo, kuya. You're welcome po, Rain B. Asa na si Kuya Rico? Wala si Kuya Rico. Naalala ko, ito palang ito-charge kong isa. Ayan, ito-charge ko siya. Kasi, baka malubat tayo. Ayun. Si Kuya Neil? Asa si Kuya Neil? Ay, nagpalipad si Kuya Neil kanina. May signal ba ako noon? Nung time na yon. Bunso, dito ka. Nagla-live tayo. Huwag ka mag-TikTok. Mamaya ka na mag-TikTok. Happy birthday. Thank you po, Marlon Daddies. Kuya Neil, sana nandito ka sa live. Thank you so much po. Kanina, Kuya Kenneth, seryoso, may signal ba ako kanina, Kuya Kenneth? Balik, tama. Pakinggan nyo si Kuya Romel. Tama yan.
Uzus, may gift ka bunso, may gift ka bunso, may gift ka ito bunso. Ito, regalo ko ito. Bunso, tayo ka na sarap magsalita ka naman sarap. Nagsalita siya kanina, Kuya Bernaldo. Thank. Kuya Neil, balik ka po sa live. Thank you so much po. Gaantay si Bunso. Kuya Marlon, ano lang po. Bumili ako ng pansit kanina, tapos spaghetti, tapos nagluto si Papa ng isda. May 3 malaking isda, tapos may bumili ako ng cake. Hindi man kasi ako masyado nakaasikaso. Si Bunso ang magsalita. Bunso, ikaw mamaya na mag-phone. Anak na, mailiw na. Sige na. Ano na, magkaroon mo na sinday ka na birthday mo. Oh my God. Ina, ikaw nga magbasa. Wala sa nasa ano yun. Oh, Bunso, dalaga na. Kuya Don. Oh. Kuya Rico, itong kill eye, si Kuya Rico to. Ay, naman, pauwi na ako dyan sa Pinas. Busy ako pag ipagawa sa... Wow! Napkin yan. Benuano. Nagkisi. Pag-gawi ko, idol time, siguro ako sa mga comment, idol. Ingat po dyan, Kuya Rico. Mayayain niya si Bunso. Pero, ngayon hindi yan maihiya. Opo, Kuya Marlon. Nahiya si Bunso magbasa. Sabi ni Kuya Don, magbasa ka daw. Dali na magbasa. Anong password? Oh, heart. Sige na, Ina. Tinitingnan ko yung TikTok ni Bunso. Mamaya ka na mag-cellphone. Kausapin mo sila. Kanina umabot ng ng 50 yung viewer. Balik kayo, guys. Tingnan ko nga sa K2. Huwag niyo tawanan si Bunso o magbabasa yan. Kaya nga. Si Mona allowing na hindi maya. And supportive kay Ivana. Oh, rani ka. Mag-i-mention mo sa pangalan ninda. Tapos, pag binati ka, mag-thank you ikaw. Sige, go. 49 ba ang viewer natin ngayon? Ba't hindi nakikita? 30? Sige. Magbasa ka. Dali, basta na. Ay, sabi ni Ate Nining, nakikita mo? Yan. Sige. Malinaw yung mata mo. Basahin mo. Hello, Bunso. Hello daw. Mag-comment lang kayo, babasahin niyo yan. Ako dito ako magbabasa, malabo mata ko. Sige. Mag-comment nga daw kayo, guys. Babasahin niya. Mahina sa lusin. Kaya mo daw yan. Lakasan mo boses mo, sabi ni Kuya Don. Magpapalipad yan. Magpapalipad kayo, di ba? Pag si Bunso nagbasa. Wala mo kay ano. Ano? Ano babasahon ka dyan? Yan pangalan ninda. So, pangalan Don ninda. David. Shout out po. Tama. Gal kita. Yan, arigato. Arigato, simple lang, di ba? Okay. Huwag kayong tatawa, ha? Mahina talaga. Basahin mo, may boses. Hindi yung... Basahin mo. Magugustuhan mo yung sinabi niya. Sige na. Mas maganda yata si Bunso sa'yo, idol. Yan na. Agree ka ba doon? Si Kuya Kenneth Igwa. Basahin mo, sabi ni Kuya Kenneth. Mag-vlog ka kasi, Bunso, para wala nang hiya mo. Walang hiya.
Oh, sabi yun ni Daniel, Kuya Daniel. Eto si Kuya Kenneth, wala pa sa Si BJ nga, anong wala pang ngipin, di mahihain. Uy, Kuya Kenneth, wag mo nang sabihin. Ba't wala pang ngipin? Nasanay ka daw magbasa, sabi ni Kuya Romel. Wag nga kayong tatawa. Hindi talaga siya paano ba? Ay, wala nang internet. Wala. Sino ko nakakunik? Kaya aman. Yan. Mag-comment kayo, babasahin yan. Oh, sino ang sabi? Sabi Nino? Kill eye. Ano sabi? Nice one, Bansa. Huwag ka na mahiya. Huwag ka na Hindi mahiya, ba? please. Hindi ka na lang masupog. Ha? Sa man lang TikTok ko na ikuta ni James kabis mo na connected scan kung mababawa ang hindi na talaga magpapalit. Kami nga di man nagpabayad. Di man nga kami nagpabayad din. Oh, sabihin mo sa may 37 views hello. Hello. Oh, mag-thank you ka. Scorpio. Thank you po kayo, Scorpio. May reporting na sa school bunso kaya kaya nga tama sabi ni Kuya ni Rainby may reporting sa school. Grade 7 na siya, guys. May reporting na din yan kasi nung grade 7 kami nagre-report na din kami. Ay grade 6 nga nagre-report na kami. Nagre-report na siya. Nagre-report na siya kaso pag sa camera talaga nahiya siya. Ikaw lang mag-isa sa boarding house, video wala kang kasama. Mag-isa po Kuya Linante Linabo. Romo Leo. Shower daw bunso. Maganda na ngayon ang video namin. Ngayon? Ba't ngayon? Ano na, Eileen? Bakit ngayon? Oh, Joke kulay color. lakasan mo. Tapos Di ko alam magtingin. Kasada. Si Joffre Color official. Calora. Kahit wag na yung ibang ano. Hindi talaga baby. Hello po Kuya Margie. Ba't hindi ma-play? Oh, kaya Margie daw. Anong bilog? Bilog ang ang mukha. Oh, mag-thank you ka kay Kuya Kenneth. Thank you po Kuya Kenneth. Hello po, Ate Margie. Si Ate Margie pala to. Anong Kuya Margie daw sabi niya kanina. Ate Margie, hello po. Kamusta po kayo, Jenny? Ni Mary. Kamusta kayo dyan ni Mary? Hello. Hello sa inyong lahat. Naman ka MLSO. Binati ka ni Ate Margie, di ba? Ano meaning? Si Ate Margie pala nagsabi ng bilog. Oh, happy birthday daw from Negros Occidental. Ay, ba't yung phone, ano na naman? Nainitan na naman yung phone eh. Ayan. Ayun! Lagay. Ano ba? Inailing. Nataday siya na-play. Hindi ako bulog. Ate kakakak. Anong kakakak? Si Ate Margie. Taman ka. Ilang taong ka na daw bunso? Sabi ni Kuya Joffrey. 13 pa. 13 po. Matawan ka kakakak. Ewan ko. Isa ito. Happy birthday. Jojo Peralta. Hello po. Mag-thank you ka. Kuya Thank Jojo you po. Peralta. Masingin iso kakak. Si Ate Margie yun. Ayun. Sana makita ko na. Ayun! Nakita na! Nag-play na siya. Kumakati tuloy yung
ulo ko. Ay, wala pa man masyadong comment. Nakakasilaw dito. Ang init. Oh, may gift si Bunso. Ayan, oh. Yung girlfriend ng kuya niya. Ayan. Mamaya mo na yung view. Wow! May pag-gift. Yes po, Kuya Kenneth. Kamukha po ni Bunso si Mama. Ako kamukha ko ni Papa. Parang ano, halo. Halo. Malapit na bakasyon. Kubunso, baka mapasyalan nyo kayo dyan. Go po, Kuya Romulo. Guys, huwag nyo ipagdamot ang like. Kayo nga, Kuya Romel. Pagsabihan nyo sila. Bisita ka kila Kuya Nolly Beach sa babae kila Trisha pag may time. Bakasyon po, Kuya Renante. Ate Bidang! Kumusta? I miss you too. I miss you too. Ate Bidang. Toink. Toink. Shout out. Kumusta dyan, Ate Bidang? Mainit din ba dyan sa inyo? Ate Margielo, musta ang fiesta nyo? May fiestahan din kila. Punta ba sa kayo? May fiestahan din pala doon sa kanila kahapon. Kasi yung inistayan ko din, Rawis. Fiesta din doon kahapon. Renato Linabot, dito sa bahay si Ate Bidang. Dito pa sa bahay si Ate Bidang. Nandyan si Ate Bidang sa inyo. Bunso, gusto mo daw ng chocolate, sabi ni Kuya Jojo Peralta. Saan sabi? Ano? Gusto mo ba? Kailan matapos pasukan yung BG? Baka May po, April. Baka May or kalagitnaan ng May. Ewan. BG, nilalamig na si Ate Bidang. Bakit Ay, oo nga! Hoy, hindi. Ayan na, okay na. Okay na po, hindi na siya lalamigin. Oh, summer din dyan sa inyo, Kuya Jojo. Kapon pa sila dito. Wow! Nakikain. Grabe naman yan, Ate Bidang. Pakikain nyo. Naabutan ng umaga. Kahapon pa yung fiesta, ha? Edgar, hello po. Galing mo video magbudot. Sana malo. Itong siyawan nyo nila. Budots yarn. Mas magaling si Ate Angge magbudots. Saan ba, Kuya Jojo? Saan ba ipapadala? Paano? Ano na lang? Okay. Ba't di kasi dito na yung comment? Diba? Nagpi-play siya pero wala yung comment. Wait lang po. Saan natin? Diyan pala si Ate Bidang. May sobra siguro yung handa kaya naabutan ng umaga. Di siya sa cellphone mo. Ay, cellphone mo pala mara. Yun, di mo. Hindi mo tanlaw ba? Grabing sobra yan. Pahingi. Joke. Pag bakasyon na punta ka sa Opo, Kuya Isaac Malinaw. Pinagdamagan ang sayawan nyo dyan. Sana nag-i-enjoy sila. Uy, mahina. Mahina. Wala talaga, hindi na. Ano nangyayari sa account ko? My God kasi. Ate kakak. Bakit mananggad kakak? Si Ate Margie. Pero dito nakikita. Sabi niya nagpalipit si Kuya Neil. Oh. Anyari. Ba't wala akong nabunso sa yamin mo hawak ko?
Hawak ko ang beef. Hanggang umaga sana all. Hanggang umaga ang sayawan. Magsayaw ka daw, bunso. Ito ang kit. Tuo mo ito? Ayan. Oh, sige, ito na. Ito na. Bakit nag-ano to? Feeling ko pag 30 minutes. Oh my God. 3 hours. Exact. Oh, exact price nito. Wala ka, ano ko lang. Kaya pala. Siguro umabot kanina ng 30. Oh, huwag ka daw mahiya, sabi ni Kuya Daniel. Oh, Kurt Zeus. Hello, Kurt. Pinsan natin si Kurt. Si ma'am. Happy birthday daw si Kurt. Yung kapatid ni... Ay, si Ay, Kurt nga! Si Kurt! Yung kapatid ni Carl. Yung akin ni Tito Pogs. Bijagip mo ng camera bahay mo Sa saglit. dakula, sa dayo. Oh. Suda ko lahat eh. Oo, sa dakula. Oh, sige. Ihagip daw natin yung bahay namin saglit. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan. Kita. Ano tayo ng init ha? Masyado tayong nilalapag. Nilalapag. Ito. Ayan. Uy, basahin mo, Ina. Magpalipad kayo, guys. Kasi sasayaw si Bunso. Oo, tama si hawak ko. Search mo lang. I-search na. Hawak mo ang beat yun, guys. Beat. Exit na ako, BG. Bunso, sige po. Ingat po, Kuya Rico. Mag-ina na harong na rin daw kami baka dyan. Kaya nga, magdiglimang ka mo. Kaya Ate Bidang, invite mo daw ako sa birthday mo. Oh, magpapalipad kayo ha. Magsasayaw si Bunso. Buwan ka. Ayun na. Ano ba to? Hindi ko to eh. Oh, kaya mo yan. Yun lang pala. Sige, sasayaw si Bunso. Wala man nanonood. Oh, sasayaw ka daw. Kasing liwanag ni BG. Uy. Happy birthday daw. Thank you po, Andres Luminador. Magtitiktok si Bunso. Mamaya na ako. Mamaya na. Kasi wala man akong talent. Sige. Ayun lang. Yun na lang. Walang yung sound. Dito na lang. Kasi nga, nasira guys yung phone ko. Basta sira na siya. Pati yung speaker niya sira. Tayo na. Para marinig na yung sound. Tindog na. Hindi, sabay ka kaya. Di ba lang totoo? Hindi, mag-aaral ka. Di mo totoo magkembot. Hindi man kaya. Pasilon. Ay, bala ka. Dahil sinda mapalayog. Sabay ka kaya. Ay, Di mo totoo. maligda ka sugod. Thank you po, Ate Bidang. Di ba na, wala man nga ako talent. Gayon lang. Ano lang ako nigde extra. Extra. Kaya, lagi pa lang. Sige na. Paano ba kasi ito? Oh, pasilon man lang. Basic man lang pala to guys, kaya to ni Bunso. Oh, baili na siya, Ina. Uy, wag na ako. Oh, baili na da siya, Ina. Ano gusto mo sayawan? Hindi kasi ako marunong sumayaw. Baka ma-search ka ano.
Yan na. Aren. Sabi na mo tending TikTok. Ito. Ang parehas mo na. Kaya mo yan, bunso. Ano sumpong na? Wala akong talent. Oh, sige na si bunso to. Bibigyan natin ng stage kay bunso. Oh, kahit nakaupo ka, kaya mo ba gayan? No one bit. Go na, Ina! Kaya yan ni bunso, guys. Kaya mo Iba na yan, lang kaya mo yan. TikTok. Sumpong audio. Ano ito? Ano yan? TikTok trend. Ito mo ito. Aren. Nag-TikTok nga nito. Aren. No. Oy, gano'n bunso? 1, 2, 3, go. Yun na lahat. Na, ikaw Ikaw, pa to. go na. Ikaw to. Ay, ito daw. Sige, tindog na lang. Tuo mo baga. Sige Hindi na. pa nga. Ay. Pasilin man lang. Sige na. At lapi ko. Ito na yun. Inilalag ko man lang din. Hindi, sabay ka. Hindi mo nga ako tatao. Ayun na. Tindog na. Sabay ka. Hindi, una ko tatao. Sige, ipapailing ko ngayon ni Simo. Sige na. Ay, di ka mo daga. Go. Kaya mo. Sige na. Tanganing may sound kita. Bakit nagsasound ako? Ayan na. Alin na, ito kawan. Araw mo masara ako dako tatao? Dahil ito ka. Gawin. Ikaw maging ang lawas mo, matabaon kaya ako, kaya dahil naman Nakatiktok kayo. mo. Naman sana ito. Ayun na. Dali mo man lang. Para, perfect ends. Kuya Juni Prof. Hello po. Sige na, Ina. Sayawan na yan. Kaya, Sisi, sunod ang simba. Si mama mo birthday sa aga. Advance happy birthday. Galing mo kaya mag-TikTok video. Marami ako napanood. Hindi ako marunong mag-TikTok. Sige po. Happy birthday po sa kanya, Kuya Don David. Ikaw na TikTok. Naka na. Sige na. Ikaw na lang ano dyan. Ano siya? Kitando TikTok kitando. TikTok na ito. Sige. Magpalayo ka mo. Magpalipad kayo. Marunong yung sumayaw. Magpalipad kayo. Pag hindi kayo nagpalipad, char. Bakit ka kasi ito? Okay na. Sige. Taman ka lang. Ako mauna. Ay. Ako mauna. Ayan. Ako mauna. Ikaw mauna. Panalit lang. Tigito mo ko pangalan. Ay. Dua. Tapos, ako muna. Arog muna kayo na
Pag ano kayo na, ganyan. Hindi ka man. Sige. Di ba? Ako muna, ganun mo ako, ganun mo. Tapos pag next na, ako, ikaw naman. Gets mo? Wait lang. Ako muna. Ako muna. Wait lang. Sige pa. Nagpa-practice siya, guys. Diba? Tapos ako muna. Dahil ka muna nga, ne. Ayaw ka. Di yung nga, ne. Dito. Tak, tak. Tapos ako muna. Marag ka kansa ko. Tapos ikaw naman. Wag ganun ka. Talikod ka na. Talikod Ikaw lang nga, ka. ne. Alam mo na kayo sa dawa. Di mo man kaipuan pag ano niyan. Hindi ko man to. Wait lang. Sa TikTok mo. Hindi, kaipuan kaya na ano, madog din ang sound. Wait lang, nagpo-practice kasi kay si Bunso. Ayan na. Dito ka, Bunso, dito ka. Wait lang. Gutom. Ako nga ni may inot. Wait lang. Tintuk, tak, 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 tak. Tapos tak. Hindi ka na. Ito na. Ayun na yun. Basta naman sa nanat. Umungay pa. Hindi ka na. Tak, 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 tak. Ay, kalugod mainot. Iya. O, sige. Okay na. Wait lang. Tapos ako naman, yan. O, marinanig din. Wait lang. Nag-practice siya, guys. Madali yun man lang. Wait lang. Ano nila yun? Ano po? Tig-dito sa tigdiran. Hindi. Ganito. Alam na, no? 1, 2, 3, 4. Tapos maarog ka ng kaan. O, mari na. 1, 2, 3, 4. Yan. O, tapos ako naman, maarog ka ng kaan. O, gets mo? Yeah. O, mari na. Okay. Sabi ko, ikaw mainot. Ikaw mainot. 1, 2. Tama talaga ka. Okay na yun. Pangit. Sige muna. Sige. Jay Lomariano, hello po. Uy, ba't may na-retract? Ay, pagod ako. Thank you po, Jay Lomariano. Happy birthday daw kay Bunso. Ayan. Ano na? Magana pa tayo ng maganda. Magani na. Parang ka dyan. 5, 7. Oh. Magpalipad kayo kasi kayo, guys. Alet. Anong song? Magaling ba gayon? Oh, magaling. Ay, ito maganda yun. Ay, girl, magaling. Ay, siya. Hindi po ako marunong sumayaw. Astig! Wait, hindi na natin.
Sumasayaw kayo, hindi ka daw. Sumasayaw din siya, pero nandun siya sa... Hindi ka na. 2, 3, 4. Sinayaw to ni Ate Angie. Yan, tatay. Ganun yun. Pero hindi ako nagtitiktok kasi. Hay! Nako. Uy, ba't di na kayo nag-comment? Ay. Abutin mo ko na rin siya mapuon chat ni James ko na rin dama po no ba yung makakonect naman si Nagabos. Nakakonect naman si Nagabos. Ha? Nagbayad. Nakakonect naman si Nagabos. TikTok yarn. TikTok wrist yarn. Well, it's nice to see her sisters together. The cutie sisters. Happy birthday. Thank you po kay Antonio Castillo. Yes, talagang si Bunso. Hawak mo ang beat. O gusto nga niya, yung hawak mo daw ang beat. Sino nun? Si Arca Sabuena. Tingnan natin yung hawak mo ang beat. Di ba inaara mo ini? Ay, ito lang mga kawayo. Pete, wishes you a happy birthday. I hope you have a great year full of success. Oh, mag-thank you ka, Bunso, kay Kuya Junie. Tumaba? Grabe naman kayo ah. TikTok na kuya. Tama ba? Hindi nga ako kasi kumutembot kasi nga hindi man ako babae. Huwag na mag-TikTok. Tama na ang TikTok. Tara na ina. Tara. Ina to kami din. Ay. Ayan. Anong tamang-tama? Tamang-tama lang yung taba. Kaya nga, tamang-tama lang yung taba. Oral daw ka mo nagagamit wifi? Sa inda? Oral daw? Gabos ka mo? Iyo? Ma'am, Sisay lang. ganyan ako. Ikaw man lang. Si taba, dahil man baga. Ganyan. Asa kuya lang. Wait lang. Hindi ko maintindihan. Kasi magbabayad daw kami ng wifi sa kapitbahay. Wait lang, wait. Hindi matanggal ah. Ayun. Ang gagawin mo. Stick, oh. Ano daw? Ma. Stick oh. Oh, cute! Stick oh guys. Binuksan mo na. Ano pa? Oh, sarap. Tagsaro kita. Aba. Shower out. Guys. Hindi mo tataksin. Gano'n. Huwag tulong. Ano buka? Huwag tulong. Muga pa pala.
Para sa dito. What the? Nabawal yung 780. Bakit na naman? Kain? Pa? Na ba? Hindi. Saan ka yung 580? Ha? Send money. Sino ay send 580? Wait lang. Sana tuloy na ang vlog. Yes po. Ang balik ka rin with us your... Would you bring back your old look? Hindi po Kuya Antonio kasi mas okay na daw po to. Medyo nasobrahan lang siya ng konting taba pero tatanggalin natin yan. Saan galing to? 7 a.m. Bakit? Saan galing 580?